Mga kapatid sa Islam, sa panalangin or sa dua, mayroon tayong dapat na iwasan. At ito ang mga bawal sa panalangin or mga bawal gawin kapag tayo ay nananalangin. Ano po ang mga ito? Ang una, ang tinatawag na yung dua mufassal. Yung dua na mufassal. Ano po yun? Ano po ibig sabihin nun? Yung mananalangin ka kay Allah subhanahu wa ta'ala na detalyado. Yung mananalangin ka na detalyado. Katulad ng sasabihin mo, O Allah, biyayaan mo ako ng sasakyan, pula ang kulay, Mercedes, ganito kalaki. Yun ay bawal sa dua. Yun ay bawal sa dua kapag tayo ay nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. May isang hadith, mga kapatid sa Islam, na itong si Abdullah ibn Mughaffal, narinig niya ang kanyang anak. Ito si Abdullah bin Mughaffal, narinig niya ang kanyang anak na nagsasabi, Ya Allah, urzuqni inni as'aluka al-qasr al-abyada an yaminil jannah. O Allah, ako ay humihiling sa iyo ng puting palasyo sa kanang bahagi ng paraiso. Okay? Sabi niya, Ida dakhaltuha, kapag ako ay nakapasok dito. Sinabi ni Abdullah ibn Mughaffal sa kanyang anak, sabi niya, Bunay, salillahil jannah, wa ta'awad billahi minan nar. Anak, sabi niya, mahal kong anak, humingi ka kay Allah ng paraiso at magpakupkup ka kay Allah mula sa impyerno. So pinagbawalan niya ang kanyang anak na gawin ang ganung uri ng panalangin. Sabi niya, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu, tunay na narinig ko ang propeta Muhammad o sugo ni Allah, sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan, in sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi tuhuri wad du'a. Mangyayari sa umma na ito ang mga grupo ng mga tao na gagawin nilang i'tida sa panalangin. Ang i'tida sa panalangin yung kumbaga kukondisyonan nila ang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Opo. Pangalawa, mga kapatid sa Islam, na bawal sa panalangin kapag tayo ay nananalangin kay Allah, bawal po ito na mananalangin ka kay Allah subhanahu wa ta'ala sa paraan or mga wasila ilal muharram. Okay, yung mga paraan para magawa yung mga haram. No, bawal yun. Halimbawa, O Allah, biyayaan mo ako ng television para makapanood ako ng mga sumasayaw, kumakanta, no? Or gagamitin ko sa pagkanta, gagamitin ko sa pagpanunood ng mga kanta, biyayaan mo ako ng cellphone para gamitin ko sa pakikinig ng music. Bawal po yun, mga kapatid sa Islam. At binanggit ito ni Ibnul Qayyim rahimahullah sa kanyang kitab na Bada'iul Fawaid. Opo. So, lahat ng paraan or wasila, no, paraan para makagawa ng kasalanan or para sa haram, ito ay haram gawin sa panalangin. Kabilang dito, mga kapatid sa Islam, ang ipanalangin mo ang iyong kapwa na sila ay mapinsala, no? Sasabihin mo, pabanggitin mo mismo yung kanyang pangalan. Halimbawa, ang pangalan niya ay Khalid, sabihin mo, Ya Allah, patayin mo si Khalid. Ya Allah, pinsalain mo si Khalid. O Allah, kuhanin mo ang kanyang kayamanan. Pinsalain mo ang kanyang kayamanan. Ito ay mga bawal sa panalangin. Kaya, kung tayo ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi natin kailangan idetalye pa. No? Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang pamamaraan sa kanyang panalangin ay kumbaga pangkalahatan
Maririnig natin sa kanyang panalangin ang Allahumma inni as'aluka al-afu wal-afiyah fid dunya wal-akhirah. Tingnan niyo po, al-afu wal-afiyah, pangkalahatan. Sabi niya, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Di ba? Sa dunya hasana, sa akhirah hasana. Hindi niya sinabing ano ang mga uri ng hasana, no? So pangkalahatang hasana. At sinabi pa niya sa mga panalangin niya, sabihin mo yung Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So hindi na dinetalyado kung ano ang kasalanang patawarin ni Allah. Lahat, pangkalahatan. Kaya tayo mga Muslim, kapag tayo ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala, gamitin natin ang panalangin na pangkalahatan. O Allah, biyayaan mo ako. Hindi na yung, O Allah, biyayaan mo ako ng sasakyan, puti ang kulay, ganito ang laki, ganito yung, hindi na ganon. Okay? Tandaan natin na may mga bawal, no, sa panalangin kapag tayo ay nanalangin. Okay? Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.